The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, patuloy pa rin ang pagtugon ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na labis na naapektuhan ng nagdaang habagat at bagyong Dante. At ngayong hapon, mga kababayan naman natin sa Calabanga, Camarines Sur ang nakatanggap ng ora mismong tulong. At para sa update, live nating makakausap si Ella Nipa, ang ating tabang patroller. Magandang hapon sa iyo, Ella. Magandang hapon, Nomer, at lahat po ng nakikinig at nanonood sa ating programa. Okay, kamusta na, Ella, ang nagaganap dyan na tulong mula sa Ako Bicol Party List dyan sa Calabanga, Camarines Sur? At ngayon, Nomer, makikita niyo sa likuran namin, nagpapatuloy pa rin po yung pamimigay ng 10 kilong bigas ng Ako Bicol Party List dito sa mga residente at kababayan natin dito sa Calabanga, Camarines Sur. Kanina, Nomer, alas 6 ng umaga, alas 5 ng umaga ay nandoon tayo sa warehouse ng Ako Bicol Party List para antabayanan or abangan yung pagkarga, ay yung pagdala ng truck, ng dalawang truck dito sa Calabanga, Camarines Sur. Actually, ayon sa nakausap natin coordinator doon, ay Sabado pa lang daw, Nomer ng kargahin na ang 10 kilong bigas, ang libo-libong bigas dito sa truck na ito para dalhin nga ngayong umaga dito sa Calabanga, Camarines Sur. So, ngayon, konti na lang yung mga bibigyan dahil kanina, Nomer, ay nagsimula na sila bandang alas 11. Mabilis lang yung pamimigay nila dahil ito ay may mga stop na. So, mabilis lang yung pamimigay ng bigas dahil pag may stop ka, bibigyan ka na agad ng 10 kilong bigas na makakatulong sa ating mga kababayang naapektuhan nitong bagyo. Ayan, Ella, matanong ko lang sa pag-monitor natin habang papunta po tayo dyan sa lugar, ano daw yung mga kadalasan o epekto sa kanila nitong nagdaang habagat at itong bagyong Dante? Ayon sa pakikipagpanayam natin, Nomer, sa mga residente dito, sa mga tao dito ay hindi lang bagyong Dante, hindi lang habagat yung kanila. Naging itong bagyong Christine ay talagang naapektuhan sila dahil itong mga residente dito, mostly sa kanila ay mga ingisda. Kaya talagang nung sumama yung panahon, nung lumakas yung hangin, lumakas yung ulan, ay talagang naapektuhan sila dahil hindi pwedeng magpalaot dahil delikado, bawal silang mangisda. Kaya talagang yung hanap buhay nila ang pinakaunang naapektuhan nitong mga sumamang panahon. At ngayon, Nomer, dahil hindi sila makapaglaot ay wala silang hanap buhay, wala rin silang maibigay na pagkain at pera sa kanilang pamilya. So malaking tulong talaga itong itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Kumbaga natugunan yung pangangailangan nila kahit sa konting panahon ay matugunan yung pagkain nila. Tama ka dyan, Nomer, dahil nga sabi nila ay talagang nag-direct sila nitong mga
sa mga panahon, dumaan na sa mga panahon. Kaya dahil kung mapapansin natin talagang dire-diretso mula kay Christine, si Dante, si Emong, hanggang sa pinasabayan pa ito ng habagat. Kaya talagang yung binigay ng Ako Bicol Party List na 10 kilong bigas ay talagang makakatulong sa kanila. Sabi nga nung nakausap natin kanina, nag-live din tayo kanina, yung 10 kilong bigas ay magtatagal na ng 1 linggo sa kanilang pamilya, which means by that time siguro ay makaka-abante na or makakabawi-bawi na sila kahit paano dahil unti-unti naman ang gumaganda yung panahon dito sa Bicol region. Oo, yung pag-monitor natin dyan sa lugar, kamusta yung kalagayan or sitwasyon ng kanilang lugar? Hindi tayo nakapunta doon sa mga barangay na binagbigyan natin ng bigas. Pero dito kasi tayo inipon dito sa Calabanga Municipal Hall, dito sa Octagon, kaya hindi natin ipuntahan yung barangay. Pero ayon sa mga nakausap natin, ay bumaba. Hindi naman bumaba, hanggang bewang lamang daw, hindi naman tumaas ng lampas tao. Pero syempre, kung tutuusin, kung iisipin yung lagpas bewang na baha ay talagang delikado na dahil may mga leptospirosis. Yun nga, ayon kay Sir Norby kanina, ay nasira din yung, tumaas din yung breakwater. Kaya talagang nung nasira yun, nung naapektuhan yun ay talagang bumaha doon sa mga barangay. At yun nga, sabi ko, hindi sila gaanong naapektuhan ng baha. Pero ang pinakauna naapektuhan sa kanila ay yung kanilang hanap buhay. Dahil most sa kanila ay fisher folks, mga mangingisda. Oo. Ella, anong oras pa kayo bumiyahe mula dito sa Legazpi papunta yan sa inyong lugar? Ang ating team ay sumubaybay sa pagdala ng bigas dito sa Calabanga. Kaya alas 5 pa lang ay nandun doon na kami sa warehouse ng Ako Bicol Party List para antabayanan at talagang masiguro na madadala dito sa Calabanga na ligtas yung sakong-sakong bigas na ito dito sa 2 sakong ito. Kaya pwede yun pa lang. Pero yun nga, Sabado pa lamang daw ay talagang kinarga na ng mga volunteer ng Ako Bicol Party List dito sa 2 truck yung mga bigas na ipapamigay. Pinamigay na nga ngayong araw na ito. Ayan, talagang maagap ang Ako Bicol Party List pagdating sa pagtugon sa pangangailangan in case na ngayon na nakakaranas tayo ng sama ng panahon. At ngayon, Ella, nakikita ko meron kang katabi dyan na coordinator ng Ako Bicol Party List. Yes, si Sir Norby Bong magtanong. So, ipapasa ko na sa kanya yung telephone. Ayan mga ka-aksyon, ang coordinator ng Ako Bicol. Sir Nomer at sa ating pong mga taga-subaybay, taga-pakinig at taga-panood po ng Ako Bicol Kabang Ora mismo. Sa buong mundo, buong Pilipinas, nag-aantabay po sa ating programa. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan, Sir Norby, kamusta na po ang inihatid na tulong ng Ako Bicol Party List dyan sa ating mga kababayan sa Calabanga, Camarines Sur? Opo, nakakapanindig din po ng balahibo kasi po tuwang-tuwa po yung ating mga kabayan. Imagine 10 kilos at napakagandang uri ng bigas po ang ibinigay natin sa kanila. Napakalaking tulong po nito kasi 10 kilo po ito. Umuwi po sila, nakalis po sila na may mga ngitin sa labi kasi po gandang tulong po at magandang biyaya po ang na-receive nila ngayon. Imagine meron po tayong natulungan na 1,902 beneficiaries po sa ating pong mga kababayan constituents dito po sa bayan ng Calabanga. Pero po, sa kalaman nila, ito po ay doon lang sa 3 barangay na halos hindi po talaga mismo ang naapektuhan ng pag hindi po may kalakasan po ang ulan. May mga binaba po talagang area. Identified naman po yun at validated naman po natin. Opo, so ibig sabihin itong 1,900 na household ba to na makakatanggap ng 10 kilong bigas? Opo, nag-identify na lang po tayo ng per household kasi po kung individual po kasi parang kukulangin din po. Anyway, magkakasama naman sila ma'am sa loob ng bahay. Kaya per household po yung na-identify natin dito. Opo. Na natulungan. Opo, ano po yung iba pang bayan dyan sa Camarines Sur na una na natin na nabigyan ng tulong itong bigas ng Ako Bicol Party List? Noon pong nakaraan pong mga araw, nandun po tayo sa Balatan, sa bayan po ng Balatan at bayan po ng Nabwa. Opo. Nagbigay po tayo ng tulong doon. Ganun din po, mga bigas po kinulong natin. Pero doon po sa Balatan, nag-respond din po tayo doon ng heavy equipment of medyo na-damage po talaga yung spillway doon sa kalsada. Opo, Sir Norby, ano po ang masasabi natin na
sa mga ganitong sitwasyon na meron po tayong kalamidad, ano po yung masasabi natin ng Ako Bicol Party List ay nangunguna sa pagtugon or pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan na naapektuhan po nito? Opo, napakalaki pong pasasalamat po ng buong bayan ng Kalapangga, buong probinsya ng Camarines Sur at buong Bicol Region. Talaga pong napakagaling po ng Ako Bicol Party List. Napakabait po ng ating Congressman Saldico. Dahil agarang tulong po, responde ang binibigay kaagad nito sa mga kababayan natin na nangangailangan. Kaya maraming salamat po kong Saldico, kong Pido Garbing at sa buong pong pamilya ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa tulong na binibigay niyo palagi. Nakakapagtaas po ng moral ang ginagawa po niyo sa mga kababayan natin. Lalo po kung ito ay apektado ng mga ganito pong sakuna o mga ganito pong masamang panahon. Nakakataas po ng moral ito sa kanila na tuloy-tuloy po pala silang dapat mabuhay kasi mayroon din po mga tumutulong ng mga organisasyon lalong-lalo na po ang Ako Bicol Party List. Kaya nga po lagi kong sabi sa kanila, ang Ako Bicol po hindi lang po katabang kasurog pa po kahit po sa anong oras, kahit anong panahon tayo po ay nandito. Tutulong po sa kanila kung kinakailangan. Opo, tama po yan, Sir Norby. Last na lang siguro, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan dyan po sa probinsya ng Camarines Sur? Opo, sa mga kababayan po dito sa Kamsur, sa probinsya po ng Kamsur, huwag po kayong magtutigiling lumapit po sa akin bilang provincial head nyo, bilang provincial coordinator. Tayo po ay handang tumulong sabag ng ating mga kaya, lalong-lalo na po naman ang mga tulong na mga hiningi nyo ay naka-align naman doon sa ating mga program and services. Hindi po tayo mag-atubili. We never hesitate to help you po, mga kababayan ko, lalong-lalo na din po sa bayan ng mga costalis area. Pag ganito may panahon tayo naman po ay lulusob. Hindi po tayo lulusob para makipaglaban. Lulusob tayo, ma'am, para tumulong. Magbibigay at mag-atid tayo ng tulong sa kanila, lalo po yung mga apektado po talagang pamilya. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Maraming salamat. Maraming salamat po, sir. More power po sa ating lahat sa Ako Bicol Party List. At maraming salamat din kay Ella Nipa, ang tabang patroller ng Ako Bicol Tabang Ora mismo dyan sa Camarines Sur. Yan, kung meron kang mensahe, Ella, ano yon? Sa ating mga kababayan, nabanggit na rin ni Sir Norby kanina ay marami pa ang tutulungan ng Ako Bicol Party List sa mga kababayan natin na nasalanta o ng bagyo. Hindi lang sa tabang kalamidad nagtumutulong ang Ako Bicol Party List, meron din tayong tabang sa edukasyon, tabang kabuhayan. So, Kuya Numer, ipapasalamat ang buong Kalabanga. Nakita natin yung mga meeting nila kanina na talagang nagpapasalamat sila na kahit paano ay masusurvive nila at makakabawing muli dahil sa binigay nating bigas mula naman sa Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico. Ayan, sa muli, maraming salamat, Ella Nipa. Mag-ingat po dyan at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo dyan sa ating mga kababayan na naapektuhan ng nagdaang habagat at bagyong Dante dyan sa Camarines Sur. Salamat po. Yan mga ka-aksyon, samantala ngayong hapon, nagpapatuloy ang ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung saan si Senator Francis Escudero ang natiling President of the Senate of the Philippines, habang si late Representative Martin Romualdez naman ang nanatiling House Speaker ng 20th Congress. Inaanyayahan namin ang bawat kababayan na tumutok at sumubaybay sa SONA ngayong taon upang malaman natin ang mga kaganapan ng ating gobyerno, mga proyekto na isinasagawa at isasagawa pa lamang upang mas mapaunlad ang ating bansa. Yan mga ka-aksyon, ang SONA ay taon-taon po yan na isinasagawa ng ating presidente upang malaman natin kung ano ang kaganapan dyan sa ating bansa. Mga lipunan, politiko at ekonomiya, kung ito ay umuunlad na at kung ano pa yung dapat gawin ng ating presidente upang umunlad. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, abangan ang ora mismong pagtugon ng ating programa sa inaing ng isang ina na mag-isang itinatagoy ng 4 na taong gulang na anak nang iwanan sila ng kanyang kinakasama. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo.
Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, isang ina na pagbebenta ng walis tingting ang naging hanap buhay upang masustentuhan ang pangangailangan ng kanyang anak. Humingi ng tulong sa ating programa upang makaharap ang mister nitong nang iwan umano sa kanila. Ang ating ora mismong pag-aksyon, panoorin sa tabang ora mismo update ni Jennifer Pulinar. Di man nagataong kultol. Di man mga nagataong siya. Kung nagtaong si Rake, kung nagtaong siya, di man mawuklamo. Sige, mawuklamo. Kung di man nagataong, ano mga masabi mo? Mautikong ka, kapitan. Anong mautikong? Sinungaling ka. Ano nga na ang pigdagit ko sa imo? Itara mo daw sa pigdagit ko sa imo na marumduman mo kung ano itong ginagit ko sa imo. Ang gusto mo nga ning mangyari, dire-diretso, magtrabaho sa magdae, diretso ang tao sa imo. Ano man nga na ni tao sa imo, kung siya mismo sa diri niya nga nipigti sa pagkaon niya, pigko problema niya. Sa pagtitinda ng walis tingting, kinukuha ng 38 taong gulang na si Christine ang pangsuporta sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang 4 na taong gulang na anak. Hindi niya alintana ang init at hirap ng paglalako. Makadalihensya lamang. Ito ang kailangan niyang danasin para sa kanyang anak dahil ang dating kinakasama na si Rocky wala umanong maibigay sa kanila. Kaya kahit mahirap, ay pilit niyang kinakaya para maitaguyod ang kanyang anak. Sa tigaya, pilit sa diri. Ano naman po, matinda naman. Naimpay ngalo. Gano po, tigatawan ako nitong pandemic, tikwa nito sigit. Sabi ko, salamat po kay Lord. Pag kayo naubos, malaw ko sa simbahan, tabangan mo ako, Lord. At sa kabila ng pagsisipag ni Christine, siya pala ay may kapansanan. Mahina ang pandinig ni Christine, kaya sa kanyang pagtitinda, kasama niya ang isang karatula. Sa kalagayan niyang ito, tanging ang nanay niya na lamang na si Edna ang nagiging katuwang niya sa buhay. Pero hirap na rin umano ito na suportahan sila sa pinansyal. Nahirapan ako dahil mula pa nung maliit pa sinda, ang akin niya matuwa hanggang ngunyan. Ako pa rin, sigil mother pa ako. Sobrang hirap. Nag-iiribi na talaga ako, di ko na talaga, parang di ko na kayang makayanan. Dahil sa isang kahig isang tuka nilang pamumuhay, nais obligahin ni Christine si Rocky sa kanilang anak. Agat akong tabang na sa sustento, abat na tao, dahil po sila sustento. Ibig sabihin, mag-isa nyo na pong inalagaan, pinalaki yung anak po ninyo simula nung 2021. Opo. Okay. Bakit po kayo nagkahiwalay nitong dating mong kinakasama? Yung pamilya niya, sulsulan siya. Nagsunod po siya. Para sagutin itong problema na idinulog mo sa amin, kasama din natin ngayong hapon,
etong dati mong kinakasamang si Rocky Lutino. Ano yung masasabi mo sa reklamo ni Christine laban sa'yo? Sa pamilya po, okay. Sa akin, okay na naging magkasama kami. Kaso lang, ang inayaw ko lang yung ugali. Pero abang nag-iwalay kami, nagsusuporta pa ako sa kanya. Kaso ma'am, pag minsan ma'am na nagkayang ko, para yung perang binibigay ko kanya, ibinigay ko sa kanyang kusa na talagang pinuntahan ko, itinatapon niya ma'am. Pag wala talaga akong trabaho, kung yan, 500 ma'am, tami pinagkausapan kami sa So, ibig sabihin, simula na nagkahiwalay kayo nito ni Christine, nagbibigay ka ng sustento. Opo, ma'am. Kailan ito, hindi ka na nagbigay ng sustento? Ngayon lang ma'am na buwan, hindi na ako nakapagbigay. Pero habang nakikita ko yung anak ko nandun nasa kalsada pala kalakad, sinasabihan ko nga na huwag ka puro dito sa daan may dumadaan ng mga sasakyan, baka masagasaan. Christine, gaano katotoo? Nagbibigay daw ng sustento itong si Hindi lang ako Rocky sa anak nakapagbigay na ninyo? ngayon. Wala. Ang binabanggit niya, nagbibigay siya ng sustento, tinatapon mo. Tinapon niya po. Di man po, tinatapo, kinuha ko po. Kinuha niya, Butang pero maniwala tinapon po. Masinungaling yan po. Nasa magkano yung pera na ibinibigay sa'yo? Yung pera, ikuha ko. Nasa magkano yun? Para yung bigay man siya pero nakumen siya so tol-tol lang pagbigay niya. Hindi man siya tol-tol. Okay. Nagbigay siya pero di man siya tol-tol. Nagbigay. Nasa magkano yung ibinigay sa'yo? Magminsan, di ko matiklis. Minsan 500. Magminsan 300. Ma'am Lorna, sa pagkakataong po ito, maaari po bang muling bumalik sa inyong barangay para sa kanilang bagong kasunduan itong dalawa po, ma'am? Opo, kung sakali na hindi ulit na tumupad sa pag-usap itong si Rocky, ano po ang asahang aksyon ni Christine mula sa inyong barangay, ma'am? Ano ko lang po sa kapitan kung anong dapat gawin. Okay, ma'am, ikaw po ay isang bawsi officer. Dapat, ma'am, sa mga ganitong sitwasyon na problemang pagpamilya, alam po ninyo kung ano po yung maitutulong po ninyo. Basic na tulong. Ano po yung, ma'am, pwede nyo pong maitulong sa kanila? Ano po dapat na itulong? Okay, you're asking me kung ano po yung dapat itulong. Ma'am, basically, ma'am, ang tulong na dapat na ibibigay po ninyo ay follow-up po sa mag-asawa. Unahin nyo po, ano po yung hindi nila pinagkakaintindihan? Bakit po kayo nahantong sa iwalayan? Ano yung magiging solusyon nyo sa problema nito? O, ganun lang, ma'am. Follow-up na lang, follow-up. Oh my goodness gracious. Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang Team Tabang Ora mismo at agad namin silang sinamahan sa tanggapan ng Barangay del Rosario, Pilar Sorsogon upang masolusyonan ang kanilang problema. Tensyon ang bumalot sa loob ng barangay at dito naglabas na ng kanya-kanyang saloobin ng dalawa hinggil sa sustentong hinihingi ni Christine. Sa uli niya, ang dapat man natatawang kaki sustento itong mga sa pag-aki mo, subado, lampin, napos diaper. Kan itinaw ka ini sa imo, pigo uli mo ta gusto mo kas. Yung ko, na dapat ako ang intindiyon mo ko kasi dati. Intindiyon mo ako kap, salang kap. Ibalik ko diit na bado. Okay lang, basta kompleto ang bado. Na tinaw niya sa kuya na bado na yung mga trapo, di man dito pwede ibabado sa akin. Alam mo na, ibabado ko trapo. Ano po yan? Ano po yan? Ayam. Ano po yan? Ayam. tawang ko na po si Tibado. Iyo gamit na pero bago trapo. Makapakay ko yan kasi hinaray na mga pigralaban ng mga bago pa. Ang gusto niya ka paano bago. Tapos sabi ko so iba kanta isusunod ko. Then yan ang pigtanggap. Yagi po, kami kapitan ng yagi po din ako Hindi po ako anak ni kapitan. Inilabas din ni Rocky ang kanyang sama ng loob nung nais niyang pabinyagan ang kanilang anak. Hindi po, imbis baga, may pinagama ko kwarta, pampabunyag sa akin. Niraman ko sinaday pa nagkapit sa dito sa October, sabi ko, pabunyagan ko ngayon ang ate ko, natikuan ako mga ninong-ninang, sabi ko, Pitsa City, ang bunyag dito sa Muya. Ngunyan, sabi niya, tapos sa yung ina niya, tapos siya, dahil ako magparapupiris ng bunyagan, pag pinursa ko na pao ko na sa akin, hindi ko magkukaw na, nagpaising anak sa inda, inudulag daan yung dato akin. Si Christine, hindi lang kay Rocky may sama ng loob, pero pati kay Kapitan.
Di man nagataog tol-tol. Oh, di Di ba? man nagataog siya kit tol-tol. Ano na? Yun ang Kung pagtulong. nagmaduman daw sa discovery. Kung nagtaw si Rake, kung nagtaw siya, di man ako mareklamo. Siyempre, mareklamo ako, di man nagataog. Ano mang masabi mo? Mautikong ka, kapitan. Amang mautikong. Sinungalin ka. Koma naman daw ako. Mareklamo daw ako. Kung nagtataw si Rake. Agad namang nilinaw ni Kapitan ang kanyang panig. Maloy ang pagnangog niya, pigkusog ko ang boses ko sa iya para masabutan niyang maray. Kasi sabi ko sa iya, nagtatao na nga ni sa imo, dai mo ipag-uli. Pigdalata ka mo sa DSWD para maayos ka. Iyo, halos ginibo ko ang gabos na party ko po, so, pag wala ako didikipig pa, pigpaboran sa indo, kasi problema nito ini. Iyo, wala akong pigpaboran, ano makukuha ako sa iya? Wala. Ano man makukuha ko sa imo? Wala, ang gusto ko magkaayos ka mo. At sa paglilinaw na ito ni Kapitan, naging maayos ang kanilang usapan. At sa huli, nagpakumbaba si Christine at napagkasunduan na magbibigay ng 1,200 pesos na sustento si Rocky tuwing 15 at 30 ng buwan bilang suporta sa kanilang anak. Nagpahati din ng tulong ang aming programa na grocery pack na makakatulong sa pamilya. Sa pagsama namin kay Christine, nakita namin na hindi naging madali ang kanyang sitwasyon. Sa simbahan, kung saan maraming tao, pumupwesto si Christine. At sa bawat dumaraan, kahilingan niya sa Diyos ay maubos ang kanyang paninda para may maiuwi siyang pera. At sa maliit na kita sa paglalako, pinagkakasya niya ito sa kanilang pamilya. Hindi man naging happy ending si Christine at Rocky. Sa magkaibang paraan na lang daw umano itataguyod ng dalawa ang pagiging magulang sa kanilang anak. Thank you po sa inyo po. Sa Ako Bicol, sa Ula mismo po. Thank you po. Sa Ako Bicol naman, dako lang na pasalamat ko na natabangan kami kan may lang suporta sa ako. Pasalamat nga ako sa Ako Bicol na binigyan pa ako ng chance na makapag-simula ulit ng pagkwento sa bata. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol kasi sa ora mismong gawa nilang aksyon at nakarating kayo rito. So, salamat at sa tulong nyo. Nag-full force tayo. Ay huling pagkakataon, ito na ang katapusan na magkaroon na sila ng peace of mind at magkaroon na yung kasunduan nilang pinirmahan, magkaroon na ng pangmatagalang solusyon sa kanila. Yan po mga kaaksyon ng ating ora mismong pagtugon. Yan sa kwento ni Jennifer Pulinar. At kung si nanay nga ay nagpupursige na sa pagtitinda ng walis tingting, ay sana naman si Kuya Rocky ay magpursige maghanap ng trabaho upang matugunan itong pangangailangan ng kanilang anak. At mga kaaksyon sa ating lambat, 5 individual kasamang target at anak nito ang nahuli sa operasyong isinagawa ng pinagsanib puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay at ng Philippine National Police pasado alas 7 ng gabi sa Barangay Orosite, Legazpi City. Hindi bababa sa 300,000 piso na halaga ng shabu ang nakumpiska sa ikinasang buy-bust operation. Ang ating pakakabangan na itong operasyon ay abangan natin sa darating na Biyernes sa ating lambat. Paano rin po natin ito? Sa positive, nakapakal po itang shabu po kuman sa mga subjects na Saktong alas 10
gabi nang matapos ang isinagawang inventaryo ng PDEA sa mga nakuwang drug at non-drug items. Bigyan lang po, tapos diyan po, nakiinom lang po. Tibod po sana ako sir, nag-apply po ako sa trabaho. Siguro po sir, kasi bago sa kuya na ako na magbantay sa agom niya. Wala po sir, may mabantay ka. Nasa market po sir. Ang 5 suspect na nahuli sila na sa PDEA. Ano sinabot ng biktima ang narumal na pagpapalito? Ngayon ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Sa muli mga ka-aksyon, abangan yan sa ating Lambat sa darating na Biyernes. Ito ang bypass operation ng PDEA sa panguna ni Agent Noe Bregel at ni Agent Kent Villapuerte at buong pwersa ng PDEA Albay. At yan ang problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At para sa mga nais magsumbong, maaari rin kayong tumawag sa aming hotline numbers na naka-flash ngayong sa inyong mga screen. Yan, 0905-242-5016, 0985-406-5568, 0985-406-0075, at 0917-701-7939. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag